Disclaimer: I am sharing my experience, expertise, resources, tools, and information that I believe can change your life. Kaya lang, I can never be responsible sa success mo or guarantee anything. Ang problema, maraming Pinoy hindi gumagawa ng aksyon agad. Siyempre, kapag walang ginawa, wala ring resulta. I care about your success and that is why I believe in being true and absolutely transparent sa'yo. Matapos mong ma-analyze ang financial situation mo, makapag-set ng financial goals mo, makompute ang net cash flow mo, at ma-discover na, uy, meron na pala akong pangsimula ng financial house ko. Ready ka na ngayon magsimula na mag-ipon at i-build ang financial house mo. Balikan muna natin ang tamang paraan ng pag-build ng financial house. This will be your guide and it is really up to you kung susundin mo. Ang financial house ay parang bahay mo. Sa bahay, dapat matibay ang pundasyon. Kasi kung hindi, pwedeng gumuho ito kaagad kahit gaano kamahal ang bubong na nilagay mo. Ang pundasyon ng financial house natin ay healthcare. Healthcare is very important, lalo na during our old age. Marami nakaka-experience na nauubos ang mga investment at properties ng dahil sa sakit nito. Kahit mga kilalang tao nakakaranas din ito. If we don't plan for our healthcare, pwedeng maubusin ang investment or retirement. At may dalawang klase ng healthcare, short-term healthcare at long-term healthcare. Short-term healthcare ang isa sa mga benefits na binibigay ng kumpanya kung saan ka nagtatrabaho. Either libre ito or binabawas sa sweldo mo. Na minsan, meron pang libreng isang immediate family member. So, malaking tulong ang health card, lalo na after i-apply ang PhilHealth sa hospitalization, i-apply yung galing sa health card naman. Kung walang libreng benefit galing sa kumpanya or self-employed ka, pwede ka naman kumuha ng sarili mong short-term healthcare hanggang 60 years old. Pero syempre, hindi mo naman mabibitbit or madadala yung short-term healthcare mo after mag-retire or mag-resign. Paano kung lagpas 60 years old ka na? So, dito naman papasok ang purpose ng long-term healthcare. Na usually, di ba, pag nag-retire tayo ng 60 years old, pwede pa tayong tumagal ng 20 years or more. Lalo na sa mga babae na tulad ko, mas mahaba ang buhay kaysa sa lalaki. So, ang tendency, mas pwede kang mag-develop ng mga chronic ailments, thus nagre-require siya ng more healthcare. Kaya lang, ang nakakalungkot, dito sa Pilipinas, long-term healthcare is taken for granted. Did you know that the top 3 leading causes of death are heart disease, brain dysfunction, and cancer? Simula 1982 hanggang ngayon, kasama itong mga sakit na to sa top 10 leading causes of death dito sa Pinas. Nagkakapalit-palit lang sila ng ranking. Hindi naman sa nananakot ako or what, pero number don't lies. Pero pwede kasing ito din ang maging cause ng death natin o isa sa mga mahal natin sa buhay. At syempre, the cost of treating these diseases ay hindi biro. Medical cost doubles every 5 to 7 years. According to AO and Hewitt, the medical inflation rate last 2016 in the Philippines is 8%. Alam naman natin na ang inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin ay applicable sa lahat ng goods and services na binibili natin. At syempre, kahit sa medical costs tulad ng gamot, physician fees, and other related expenses ay tumataas din taon-taon. Kung 30 years old ka pa lang ngayon at gusto mong mag-retire ng 60 years old, ilang beses kayang tataas ang medical cost mo? So parang 6 times, itong magdodoble, di ba? Kaya kung hindi mo isasama sa financial planning mo ang long-term healthcare, baka ang investment mo for retirement ay mauubos lang din for your healthcare needs. Aging workforce is the biggest economic challenge over the next decades. Ano ba ang aging workforce? Ito yung mga working individuals who are 40 years of age or older. Unlike ibang bansa, dito sa Pinas, isa sa mga requirements for employment ay ang edad. Isa sa mga employment challenges dito sa Pinas ay age discrimination. Swerte mo na kung makapag-work ka sa kumpanya ng 40 years at mag-retire sa susunod na 20 years. Pero ang totoo, kabaligtaran ang nangyayari. Nagtatrabaho ka ng 20 years at magre-retire ka ng next 40 years. Kaya madaming Pinoy nagtatrabaho sa ibang bansa. At kung hindi mo mapaghandaan ang pagkawala mo ng trabaho, you need to find a way how you're going to survive. Tapos madadagdag pa ang healthcare needs mo. Cost of medicines in the Philippines is 40% to 70% higher than our neighboring Asian countries.
Hanggang ngayon, di pa napapareduce ang cost ng medicines dito sa Pilipinas. Kaya mas mataas ang cost ng medicine natin ay dahil sa patents embedded sa mga gamot. Ito yung mga branded na medicines. And this is one of the reasons why you should not take for granted saving for your long-term healthcare. Health conditions in the Philippines are not improving. Sana, few years from now, mag-improve na rin. Pero wala tayong control dito since ang makakapag-improve lang nito ay ang ating gobyerno. Makikita mo naman sa mga public hospitals, di ba? Imagine mo kapag tumanda ka na, syempre gusto mo dun sa mas komportable na lugar at maayos na mga pasilidad. June 2012 na nagsimula ako na mag-ipon para sa long-term healthcare ko, and 2 years ago, natapos ko na rin siyang mahulugan. Ito yung first savings program or investment program na marerecommend ko sa mga nagsisimula pa lang na mag-ipon. Bakit? Dahil na jumpstart agad ang financial house ko. Dahil meron itong healthcare, insurance, and investment at the same time. Share ko sa inyo kung saan ako kumuha ng long-term healthcare ko. As far as I know, ito pa lang yung company na alam ko na nagpo-provide ng long-term healthcare dito sa Pilipinas for almost 15 years na nag-ooperate. Kumuha ako ng long-term healthcare ko sa Kaiser International Health Group Inc. Bago ko share sa iyo ang details about this investment program, ito yung mga questions na dapat mo munang sagutin. Una, magkano ang kaya mong isave? Kasi depende yan sa kaya mong isave ang plan na para sa iyo. Merong iba't ibang plan. The higher the plan, the higher the premium. Siyempre, the higher the benefits. Pangalawa, ano ang gusto mong way ng pag-iipon? Monthly, quarterly, semi-annual, annual, or spot cash? Mas lower ang cost or premium, siyempre kung annual compared sa monthly. Pero, pareha lang naman ang benefits. For ages 10 to 40, ang lowest premium is 2,647 pesos monthly. For ages 41 to 50, ang lowest premium is 3,529 pesos monthly. And for ages 51 to 60, ang lowest premium is 4,412 pesos monthly. Pero ang ipapakita ko sa inyo is yung ideal plan at hindi yung lowest dahil para to sa'yo to secure your future. Pero mamaya, magpapakita naman ako ng mas mababang plan, okay? Ang plan na to is K100. Name lang to ng plan at determinants na din kung magkano ang mga benefits under this plan. Ang monthly premium is 5,882 pesos. Meron tayong tatlong phase na pag-uusapan. Accumulation period, extended period, at long-term care period. Dito muna tayo sa accumulation period. O ito yung time na maghuhulog ka for your long-term healthcare. 7 years ka na mag-iipon and during this period, meron kang mga benefits na pwede mo magamit o pwede din namang hindi. Kapag hindi mo magamit, merong certain amount na madadagdag sa investment mo after maturity period. Kaya mas maganda kung meron kang short-term healthcare para di mo magamit itong long-term healthcare mo habang naguhulog ka pa lang. Kasi nga syempre intended to pagtanda mo kapag di ka na pwedeng kumuha ng short-term healthcare. So ano-ano mga benefits mo? Sa loob ng 7 years, meron kang libreng annual physical exam or basic 5 sa mga accredited service provider. Meron ding dental benefits such as dental check-up, simple tooth extraction, once a year na cleaning ng ngipin, basta normal teeth, the cementation of jacket, minor adjustment ng denture. Meron ka ring annual benefit limit na 60,000 pesos sa plan na to per year. Ito yung hospitalization or inpatient services. Hindi po covered ang outpatient services or check-up sa mga gamot under this period. Kasama na sa annual benefit limit ang basic medical benefits such as accredited physician's fee, operating room, hospital intensive care, room and board up to 1,000 pesos per day. You have to take note this one. Etong annual benefit limit na to, kapag hindi mo nagamit, meron kang long-term care bonus na matatanggap or 85% return of premium on the 20th year or after maturity period, which is under this plan is 350,000 pesos. Mamaya papakita ko sa inyo. Kaya better if you have short-term healthcare na magagamit muna instead this one. Sa loob din ng 7 years until 20th year, covered ka na rin ng term life insurance amounting to 450,000 pesos under this plan kung ang cost ng death is natural death.
Kapag ang cost ng death naman is dahil sa aksidente, ang insurance coverage mo ay dodoble at magiging 900,000 pesos. Pinag-usapan na natin ang death. In case na may mangyari sa plan holder sa loob ng 7 years, meron tinatawag na waiver of installment, meaning hindi na kailangan panghulugan ng naiwan na pamilya ang natitirang hindi pa nahuhulugan. Tapos, matatransfer sa beneficiary ang plan. Pero, kailangan pa rin antayin na mag-mature ang plan to get the certain amount of investment sa plan na to. Hindi naman natuluyan pero naging disabled at hindi na kaya magtrabaho, meron din tinatawag na waiver of installment due to disability. Hindi na kailangan hulugan pa ng plan holder ang natitirang hindi pa nahulugan unless malaman na capable na ulit siyang magtrabaho. And take note, yung pre-existing illnesses is not covered during accumulation period. At isa pa na kailangan yung tandaan, during 7 years pala, aside sa premium, yung 5,882 every month, meron ding kailangan bayaran na policy fee which is 500 pesos every year. Hindi po every month ha, every year or annual lang to. Kapag natapos na ang 7 years na paghuhulog, di mo na kailangang maghulog pa sa mga susunod na taon. Makakatanggap ka na ng Certificate of Full Payment at Visa Card tulad nitong sa akin. Second phase na tayo o simula na ng extended period. So, anong benefits mo during end of 7th year to 20th year? Nabanggit ko kanina na extended ang term life insurance mo dito na 450,000 pesos kung natural death at doble naman kung due to accident which is 900,000 pesos. Meron kang health benefit na magagamit every year pero nakadepende na sa 10% accumulated yearly health benefits at accumulated yearly health bonus. Etong 10% yearly health benefit is based on 100,000 pesos na plan, kaya 10,000 yung nakikita mo dito. Ito naman, yearly health bonus ay nakadepende na sa market. Pwedeng meron ito o wala kasi up and down ng market. For illustration purposes, ito ang computation na pinakita. Kung mapapansin mo din, bakit ang laki ng amount na nakalagay dito sa start ng 8th year. Nagsimula na kasing mag-earn yung money mo starting 2nd year pa lang. So, meaning, habang naguhulog ka pa lang, kumikita na ang money mo. So, wag nyo na po kung tanungin how they come up with this amount kasi po pre-computed na to at actuarial ang nag-compute nito. Total yearly health benefits and yearly health bonus ang basehan ng benefit limit sa taon na yon na magagamit mo kung sakaling gamitin mo. Pero, take note na kapag di mo ito ginagamit, nagko-compound ito sa susunod na taon at tumalaki palalo. Again, short-term healthcare muna ang gamitin mo. Plus, covered na din dito ang pre-existing illnesses at outpatient services. Kasi, kumbaga, pera mo to at ibabawas lang sa total yearly health benefits mo. Let's say, on 15th year, nagamit mo 20,000 pesos. Yung remaining na 270,000 plus pesos is makikarry forward at magko-compound sa susunod na taon. Let's say wala kang nagamit dahil meron kang short-term healthcare. Punta na tayo sa third phase which is yung long-term care period. At the end of the 20th year, ito na yung tinatawag na nag-mature na ang plan mo. This amount na almost 1.2 million ang total accumulated benefits mo with bonus. So, ano-ano ito? Yung total unused health benefit na 269,750 pesos. Saka yung total unused accumulated yearly health bonus amounting to 446,419 pesos. So, ang total niyang dalawa is 716,169 pesos. Makakatanggap ka din ng long-term care benefit. Dito sa plan na to is 100,000 pesos. Kasi nga, K100 siya. Tapos yung natatandaan mo yung sinabi ko na long-term care bonus kung hindi mo magamit yung annual benefit limit sa loob ng 7 years is 85% na return of premium amounting to 350,000 pesos. So, total of 1,166,169 pesos. Ito, good as cash na. Actually, pwede mo nang agad i-withdraw lahat. Pero syempre, tandaan mo ang purpose nito for long-term healthcare at kapag hinayaan mo lang siya at di mo naman kailangan pa dahil meron ka pang ibang investment, patuloy pa din po itong kikita. Tandaan mo din na hanggat may fund ka dito, meron kang lifetime network access, over 500 accredited hospitals, and over 1,000 doctors. Kung titingnan mo sa kabuuan,
Meron kang healthcare na pwedeng magamit in case of emergency during accumulation and extended period. Pero sana wag naman kasi para nga to sa long-term care period mo. Insured ka na din sa loob ng 20 years tapos at the end of the 20th year, investment na din kasi good as cash siya at pwede kang mag-redeem na pwede mo magamit kahit saan tulad ng bayad mo sa personal nurse or kahit di related sa healthcare needs mo. Ako, tinitingnan ko siya as investment kasi inaalagaan ko din naman yung katawan ko para pagdating ng araw, less gastos sa health. Kaya ito ang nire-recommend ko talaga sa mga beginners na investment program. Tapos, kapag natapos mo na ang 7 years at kung may extra income ka, pwede ka naman magsimula sa ibang block ng financial house mo. Ito yung K45 na plan. May nag-request sa akin na gumawa din ng video about K45 kasi ang madalas na nakikita nila is K100 na plan. So, dito ang monthly installment is 2,647. Ang contract price is 185 to 88. So, actually, same benefit lang din tulad ng K100. Magkakaiba lang sa amount kasi nga, syempre, mas mababang plan, mas mababa yung premium niya, mas mababa din yung investment or benefit na makukuha nyo under this plan. Dito sa plan na to, as in, parehang-pareha dun sa K100 yung benefit, nagkakaiba lang sa amount. So, meron kang term insurance na 202,500 pesos. Tapos, kung natural death yan, kung due to accident naman is 405,000 pesos, magdodoble. Tapos, merong annual health benefit limit na 50,000, dun sa K100 is 60,000. Tapos, ang room and board benefit is 600 pesos per day, dun sa K100 is 1,000. Same na same, pero ang 10% yearly health benefit dito is 4,500 kasi nga K45, so based on 45,000. So, tingnan natin yung investment mo dito kapag nag-mature na siya on the 20th year. So, kung wala kang nagamit na mga health benefits, so ito yung total accumulated unused yearly health benefits, it's total of 121,287 pesos. Tapos, yun sa bonus, hindi ko na po pinakita yung computation dito kasi walang available na computation na binigay sa amin, which is yung total lang. Yung total accumulated unused yearly health bonus is 200,888 pesos. So, ang total health benefit niya is 367,276 pesos. Plus, meron ka rin makukuha ng long-term care benefit dahil ang plan mo is K45, 45,000. And then, natatandaan mo yung long-term care bonus. Kung hindi mo nagamit yung annual health benefit limit mo sa loob ng 7 years, yung 50,000. So, 85% ng contract price is 157,500 pesos na bonus. So, total of 524,776 pesos na total accumulated benefits with bonus. So, compared dun sa K100, was 1.2 million. So, dito kalahati. So, same na same ang benefit, magkakaiba lang sa amount. Pero para po sa akin, instead of K45, get a K50 plan na lang. Kasi maliit lang naman po ang difference ng premium. Anyway, pwede ka naman manghingi sa akin ng free code. Nasa baba nito ang link at magbibigay lang kayo ng mga information at isasend ko ang details mismo sa email nyo tulad ng nakita nyo dito sa video ko. But sad to say, long-term healthcare is not for everyone. Bakit? Una, do not make mistake of thinking you can wait until you are 60 to get long-term healthcare. Dahil pwede ka lang kumuha ng long-term healthcare hanggang 60 years old ka. Kung 60 years old ka na sa ngayon, expect mo na mas mahal na ang cost of premium nito. It is by planning now that you can secure your future at lower cost. Remember, no traditional healthcare company covers ages 65 and up. Pangalawa, pwedeng hindi ka na qualified to get a long-term healthcare. Nakakalungkot man, you must be healthy at the time of purchase. The longer you wait, hindi lang sa mas mahalang cost nito, but also the greater the likelihood that you may not even be eligible due to failed health. So the younger you are, the lower the cost, the better. The earlier you get a long-term healthcare, mas healthy ka pa, the better. Minsan nakala mo hindi mo kaya, pero pag nasimulan mo na, hindi mo na mamalayan, natapos mo na pala. At yun ang nangyari sa akin at sana mangyari din sa'yo. Di pa ako tapos sa financial house ko, pero sabi ko nga, step by step tayo at ma-achieve din natin ang financial freedom.